Naging mapangahas ang privilege speech ni Senador Panfilo Lacson ngayong araw kasabay ng pagsisiwalat sa nangyayaring korupsyon sa Bureau of Customs. Isa sa pinatungkulan ng senador ay ang pagtanggap di umano ng nagbitiw na si former BOC Customs Commissioner Nicador Faeldon ng pasalubong na nasa 100 milyong piso. Narito ang report. Ibinulatlat ni Senador Panfilo Lacson ang nagiging takbo ng payola mula sa middleman hanggang sa mga protektor ng mga smuggler sa aduana. Tahas ang sinabi ni Lacson na sa pagpasok pa lamang ni BOC Commissioner Faeldon ay tumanggap na ito ng pasalubong ng nasa 100 milyong piso. Patunay na kinain umano ng sistema ng korupsyon ang kilalang sundalo na inasahang may mataas na moral at pagpapahalaga sa katungkulan. Sa paglalahad ni Lacson, inisa-isa niya ang mga pangalan ng District Collector na siyang nakikinabang sa korupsyon sa BOC. Ilan sa mga kilalang port area na kung saan may tanggapan ng BOC ay pinangalanan ni Lacson na sina Martinez Martin ng Clark at Mimel Talusan ng Subic. Sa naging interpellation ng mga kapwa mambabatas ni Lacson, sinabi nilang umaasa sila na hindi maiimpluwensyahan ang bagong talagang BOC Commissioner na si Isidro Lapeñas na dating pinuno ng PIDEA. Sinabi ni Lacson na kailangan silipin ng mga administrasyon ang BOC, lalo't sa mga nakalipas na panahon ay natuklasan ng bulto-bultong iligal na droga ay naipupuslit sa BOC. Dahilan umano ito kung bakit hindi maawat-awat ng gobyerno ang paglaganap ng iligal na droga. Kasama sa pagbabalita si Paulo G. Santos, ako si Lordilyn Katama nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.